Pot. Saksakan din na si cellphone. Kuya, ito na. Pagkaon. So yan, Pagpasalamat na yung kadik ko, kinamang masabi. salamat. Pagpasalamat na nga. Rin, kabilang mo siya daw. Yan, ikanta ko na sa'yo. Nabili yan. Tango, kanta. Sa likod. Ko nagpupan. That's not good. Blato. Wala na. Umalis. Yan. Ang kanta ni. Nuno, idadayod ko. Ito po ay bagyong Ramil. Punta kayo. Ate Maris, nag-run out po. Kuya Benji, Tol Julius, nag-run out. Naputol ang live kanina. Nag-run out po, pasensya na po kayo. Balik sa... No, Hailey. Dalawa na. Ayan. Ano, dito? Paparan out. Ay, pwede ka na dito. Ah, nag-relay mo, nag-relay. You know I know this things, and I get my money right. Tol, ayaw matulogin ni Mami. Largas ka din talagang Benji. Wala si Kuya Jagger. Kuya Jagger, comment ka kung nandyan ka. At Kuya Obit. Yung anak ko po yung kumakanta. Kumakanta ko eh. Kita ka sa lahat. Kita ka. Huwag mo na sa laptop. Tadi ada lagi laksak. Mari pa ba? Gawin up! Yan, golden. Yan! Okay, Yoshi.
Okay, Dodoy. Golden. May kanta ka pa mga po yung ikaw. Yan yung anak ko muna yung kakanta. Ayos na. Then viewers, hello. Hello po sa lahat. Hello, mega love shout out. Sabi ni Mayroon pa sa'yo, baby, oh. You're my sunshine. Wow. Nanay mo pa, hello po, nanay mo pa. Nanay mo pa, sabi ni Juan Molina. Mag-11 po yung takbo dito. Sir, well, magiging shout out po. Sabi ni Nay mo pa. Pampares, magiging shout out. Sabi ni Nay mo pa. Sabi mo pa, hello, sabi ni ako pa. 5:45 PM, sabi ni Pinky. Pero Bilibon, hello po. Hello po, Kuya Ruben. Ah, Kuya Jagger, dito. Kuya Jagger. At nandito na po yung ano. Pag nawalan, ibig sabihin po nag-burn out dito sa Ano amin. ba bro? Kuya Jagger, yung ano. Si Kuya Obit, nandyan po ba kaya? Comment po Kuya Obit. Kuya Jagger. Pag Hello. may sabihin ako. Ayan so, magla-live tayo habang mayroon pang kuryente kasi nawawalan po ng kuryente dito. Kuya Jagger, yung... Hello po, Kuya Jabber. Yan. Balik po, ito yung ano, yung pinadala, yung sinend mo na kagabi, saka yung pinalipad ni ano ni Kuya Obit. Bumili ko kanina ng ito, 5 pizza, tapos may niluluto na potato fries, tapos yung sopas, tapos bumili kami ng
buong manok. Tapos may natitira pa po. May natitira pa. Ano, Kuya Jagger, bala ko sana, ibigay ko sa kapatid ko na kumakanta yung tira. And comment po Kuya Jagger kung okay ba yun. At Kuya Obet, Thank you po. Thank you po kayo, Jagger and Kuya Obet. Kung nandiyan po kayo, Kuya kasi Obet. yung mga snack, tapos may natitira pa po. Thank you po. Thank you so much. Bali yung ano, niluluto yung sopas. Yun. Tapos yung tira, na pera, bibigay ko sa mga kumanta na kapatid ko. Okay? Pa-premyo. Yung hindi kumanta, sorry. At, ano, comment po ano, Kuya Jagger. Oh, dito! Umukay na si Okay. Kuya Jagger. Thank you po. Oh, request po kayo, Request po Kuya kayo, Kuya Jagger. Jagger, ng Yun kanta. yung naplano ko kaya di ko muna inaano kanina. Kasi, Pero yung kahapon. gusto ko yung nandyan kayo. Okay, Kuya Obet, salamat po Kuya Obet. Tapos yung pinalipad ni Kuya Obet, yung pinalipad ni Kuya Obet ay inabunuan ko lang muna kasi siyempre doon yun pupunta sa next ano, sa revenue. Kaya inabunuan ko muna yung $40 na kasinin. Oh. Okay na po. At kung nandyan po si Kuya Obet, comment ka po Kuya Obet. Okay na kayo Kuya Jagger. May bali yung natitira. Asan ba yung ano? Wallet. Bisa na, bisa. Ayan, hello. Yung natitira dun sa pera na pinadala ni sinend ni Kuya Jagger dun sa Gcash ni Mrs. ay yung ano yung sinend niya ay 3K at yung pinalipad ni ano ni Kuya Obet yung $40 ay ano yun nasa 2K. Okay. Bali 5K tapos yung natitira Kuya Jagger ay 2-1. Siyempre yung kumunta kagabi. Ay, yung ngayon hindi kasama. Yung kagabi. Yung ngayon ba? Yung kagabi. Yung ngayon, pag may bibigay ulit, makakasama ka. Sayang naman. Ako na bahala nito na magbigay kung sino. Siyempre kasama dito si Mama. Oh, si Mama. Si Mama Yung nag-touch by touch. Siyempre pasalamat kayo kay lahat. And thank you po. Maraming salamat po kayo, Jagger. Kuya Jagger at Kuya Obet. Salamat po. Thank you po. Okay, mag-request po kayo ng kanta at dito na, nabuhayan na yung ating ina. Ay, subakap dancer sa gabi. Backup dancer, kayo wala na sa backup dancer. Maraming salamat po, Kuya Jagger, Kuya Obet. At dun sa mga... Salamat po ano. Salamat po Kuya Jagger. Maraming salamat po. Kuya Jagger ako na bahala. Pero pinaalam ko pa rin sa inyo po. Thank you Salamat po po. Kuya Jagger at ibibigay Thank you po, Kuya Jagger. Request na po kayo. Walang comment sa Kuya Obet. Baka sa inyo viewers na Kuya Obet. Basta. Nasa doon din kayo. First prize si Lily, sabi ni hello sa lahat ng nag-watch dito sabi ni Kuya Jagger. Bernama! Please welcome, Bernama!
kahit ang nakita kita sa dapuan di bagmala, may kita sa mata na di ba intindihan, tumingin kung saan sinubukan kong lumisan at tumigil ang mundo. Kung ako'y at hindi ka lumalo, kung ako'y yung sumusuko, Hello po! kung ako'y pinag Yung ano, Gcash po ni Mrs. yung meron. Ako po kasi walang Gcash. Nasa kay Mrs. yung Gcash po. Kuya Romel. kung ako'y pinag Gcash po ni Mrs. Kuya Romel. Ay, Kuya Ruel. siya ba na lang Ate Yuli, hello po. Chris Pulo Rigaspe. Hello, friend request ako. Dance with my father. Dance with my father daw. Dance with my Hello po, Kuya Ruben Liboon, hello. Miguel Pailo Sierra po. Brand out kasi may bagyo tayo. At sana pray po tayo na naglatpol na po kasi sa sa Sorsogon daw. Pero sana hindi naman malakas yung bagyo. Hey, come on. Yan na po. Friends yung yung request mo. Kay Chris Pulo. Kuya Puloy. Kuya Puloy, hello sabi ni Kuya Ruben Liboon. Kuya Ruel Molina. Hey, magpapilong mo. You're always thirsty. Where else is there we will get Hello po, Kuya Ruben, sabi ni Kuya Puloy. and sure I was lying. If I could get Yan po yung Gcash ni Mrs. yung sinend ni Kuya Jagger. another Kuya, ano? I'll break this over. Aba, nagluluto. Over it. I will love to dance with my father again. Kuya Ruel Molina, yung sinend po ni Kuya Jagger na number, yun po yung Gcash ni ni Mrs. Salamat po. Just what my mama said. Later the time was me. Kuya Jaime, hello! He left foot Tapos sabi ni Kuya Ruel. never agreed that he would be wrong to me. If I will still won't find our plans, won't find ourselves, won't find our dance with him. I'll play a song that could never ever end. How the world Kuya Vicky, hello! Ate Maris, hello po! Tol Julius, hello, Tol! Kuya Jaime, hello po! Nai mo pa? Sometimes it's Hello, Ate Maris, sabi ni Kuya Jaime.
shout out po sa lahat ng nanood. Belated happy birthday to me. Kuya Jeep Vlog, hello po. Ay, may ano. What's your words that can hear you say? The only embarrassing love. I know you don't do it slowly, but the love is dying. So dance with my partner again. Every night I fall asleep. This is all I ever dream. May request si ano Kuya Romel Normahead ng nagloko ka rin naman. Isa lang natin. On a song, naglapit ka rin naman. Ate Hershey! Hello po Ate Hershey! Hello po! Hello Ate Hershey! Hello sa mga po sa lahat. Pa-request, tapos sunod yan Angels. Nagloko ka rin naman. Ayaw, basa. Basa. Hey! Come on! Hey! Akala ko hindi mo malaman. Kaso mali yung kinikwento mo na kasi pinakalat ko na ako yung lalo mo. Tama ba yan? Eh kaso lang ngayon malalaman na yung totoo. Patay ka dyan! Gusto ka rin naman! Di ka dyan nahuli! Pero bakit sa lahat na sinisisi? Madali ang kakulangan! Alam mo sa iyong sarili! Di ko kasalanan kahit di ka nanatili. Kaya huwag kang masisisi. Di mo lang pagkakalanan. Kasalanan kasi ikaw ang siyang nagkulang. Wala kong kasalanan. Huwag mo kong paratangan. Dahil muli hindi ito maligil din sa tao. Pwede mo na ba yun? Kasi kinakalat mo na ako yung nanglubo. Tama ba yan? Eh kaso lang ngayon malalaman na yung totoo. Tama ba yan? Gusto ka rin naman. Di ka lang nahuli. Pero bakit kasi mula ating sinisisi? Madali ka kakulangan. Alam mo sa iyong sarili. Di ko kasalanan, hindi ka natili. Kaya huwag mo akong sisipin. Ikaw ang siyang nagkulang. Huwag mo kong paratangan. Hindi mo kasalanan. Kasi ikaw ang siyang nagkulang. Wala kong kasalanan. Huwag mo kong paratangan. Angels daw, Angels. Thank you po. Pasensya na po kayo. Focus tayo. Angels. Request. Sino kayo ng Angels? Si Jeff Vlog. Kuya Jeep Vlog. Salamat po sa request niyo. Naka-Angels lang talaga. Angels. Yan na lang kumanta. Angels. Kasi ano, yung boses ko. Ano po yun? Angels brought me here o angel lang? Baka Angels Burger. Angels. Ako'y sa'yo. Tapos sunod na request kay Kuya Jogger, ako'y sa'yo. Oy, sa'yo. Yung Angels mo na Angels. Tapos sunod yung Buwanan ka, buwan. Ako'y sa'yo. Ikaw akin. Araw at gabi. Yan po ba yung ano yung request
Ito po ba, Angels? There's a voice inside my head saying, hindi namin alam po. Tanungin mo si Kuya Jeff kung may iba siyang Opo. Kuya James, bro. Hindi. Ano po yung pinakang title? Angels lang po ba? Comment ka ulit. Ano, Kuya? Kuya, James Williams. oh, hindi po kabisado. Hindi kabisado yung Angels. Iba na lang po, Kuya Jeff, kung okay lang po. Okay? Kuya Yung Sayo. kami sa'yo muna. Ibang request po, Kuya Jeff. Ano ba yun? Tanungin mo si Kuya Jeff kung yun. Ako sa'yo. Oo, yun. Email. Akin lang. Ano ba? Parang hindi ako sa'yo lang. Hindi ako sa'yo yun. Yan po ba, ano, Kuya Jagger? Ikaw ang may sabi na ako'y mahal mo rin. Okay. At sinabi mo ang pag-ibig mo di mapabago. Ngunit bakit sa tuwing ako'y lumalapit, ika'y lumalayo? Puso lagi nasasaktan pag makasama ko iba. Di ba nila alam tayo'y nagsumpaan na ako'y sa'yo at ika'y aking lamang. Kahit anong mangyari, pag-ibig ko'y sa'yo pa rin. Kahit ano pa nila, ikaw pa rin ang mahal. Maghihintay ako kahit kailan. Kahit na umabot pa ako nasa langit na. At kung di ka makita, ang kikiusap kay Bathala na ika'y hanapin at sabihin, ipaalala sa iyo Ano po yan, Kuya ang Jagger? nakalimutan sundaan. Na ako'y sa'yo At yung sopas niluluto. at aking mahal. Kuya Jagger and Kuya Obet. Ito po, maraming salamat po Kuya Obet and Kuya Jagger. Lumasakay, maghihintay ako kahit kailan.
sabihin paalala sa iyo ay nakalimot na ako'y sa'yo ay aking lamang. Di kayang pansin, talagang wala. Thank you po mga Jogger sa pag-request niyo. Thank you po. At yung mga iba po mag-request at yung mga kapatid ko yung mga kakanta. Ano ba yung Sabi ni Kuya Ruben Limon. beginning itim? Sige, lahat yan. Beginning itim. Bakit mo? Look. Ako isang wala, pupunin na kita. Ngayon ako ay lagi dapat sa'yo sinta. Buhay lang wala ka, ako ay nagkusa. Kuya Ruben, huli na. Okay na. Okay na po. Thank you so much Sa po. malaman mo, mahal ba kita? Hinanap na sa disco, pero sa pustaw mo na, mayroon nang napasabi, di kaya sa gabaran. Ako'y naguguliya ng aking lawang, dahil mahal kita, alang-alang sa'yo, pag-ibig ako. Pinagbibiyakan ko ang isa't isang bigilin mo, lahat pinatago-tago ko pa at katabi sa pagtulog mo. Ako'y dumadalangin na sana'y maliwanag, kung sana susunod, bikini ng ngipin na alay mo sa'kin. Hey! Oh, sige pa. Hello, si Ruel, Kuya Ruel. Salamat po Kuya Ruel. Huli na. Hey! Kuya Benji, nako, sumasayang mamas na ang ano. Ha? Sumasayang mamas na ang ano. Hindi nabiyatan ko sa isa-isang bikini mo, at tinatagod-tago ko pa at katabi sa pagtulog mo. Ako'y dumadalangin na kahit manawarin, huwag sanang sumitin, bigyan yung umitin na alin mo sa'kin. Huwag sanang sumitin, bigyan yung umitin na alay mo sa'kin. Huwag sanang sumitin, bigyan yung umitin na alay mo sa'kin. Yay! Thank you. Pang-snack daw. Tomorrow live, sabi ni Kuya Ruel. Ay, maraming salamat po Kuya Ruel. Maraming salamat po. Thank you po. Luto na. Okay na. At snack. Mag-i-snack tayo? Meron best nila. Aray ka! Aray ko! Ay, isang naman na ginawa mo.
ginawa alright. O kaya nito'y puso kaya pala mga puno na ikaw lang ang hinahanap mo. Ngunit anong dahilan? Ikaw ay biglang nagbago. Thank you! Boss kasi ba? Nasi Aray, maraming salamat po. Ay, salamat po. Ay, salamat po. Boss kasi boss. Kuya Jeff, okay, thank you so much po. Thank you po, thank you. Kuya Jaime, thank you po sa Thank you po, Kuya Jaime. At saglit, siyempre, ito na yung premyo. Nini, saka si Mama, tag 500. At, yung kagabi kasi ito eh. Kagabi ito kumanta. Si Baby. Girl, tapang. At Girl Tapang. Tapang, ay, congratulations. 500. Ay, 500 ka. 500. Oh. 500 ka. Oh. 500. 500. Balikan mo. Ate kayo ni Mama ng ano? Kami mama. Yan yung gabi. 500. Oh. Wala po pa Balikan mo. kaya. Balikan mo. Dalawang pay. Lagyan mo si Kaya Mama. alam mo yun. Request ni Kuya Jeff, 500 lang. Sigurado ka bang babae ka talaga? Sarap kasi. Wabaga, in your dreams. Kuya Jeff, Lord, patawad na lang ate. hindi po talaga alam. Pasensya na po, baka meron pa po kayo ibang request po. Parang dami eh. Ano na? Pinangangailangan Ito na yung tira. Wala kasi dapat may ilad to eh. Ako pala nilagay na. Thank you so much po.
kapagat mga sige nagpusan ng mga kamot Ano na yung sopas? nagkasado ka ang nagpusagat Salamat po Kuya Jaime. At sa mga nag-tune, salamat po sa inyo lahat. May pagkiro-kiro kapag mga sige nagpusan ng mga kamot nagkasado ka ang nagpusagat Supaya sampai Saglit. At may natitira pang 600. Chan tadadan. I-rate mo muna Ha? kung ano-ano. May natitira pa na at siguro kain muna siguro. Tapos itong natitirang 600 bigay natin kay kay Bunji. Bigyan natin kay Bunji. Yung Ay, consolation prize! consolation prize ng 100. Thank you. Yung kapatid ko kagabi, nakumanta yung bunso. Kay Ilad, bigay nyo kay Ilad. Nag-immersion kasi si... Nasa kasi yun, nasa Pili. Pili no? Nag-OGD nila.
Immersion. Ay, Ensito. MC pala kasi electrical. Electrical yun. Grade 12 kasi. Grade 12. Kaya wala siya dito, siya lang wala sa kasi pula. Pabigyan mo kaya mo kay Ilan 200. At itong 200 naman sa nagluto. Dito, sabi ko, nagluto. Thank you so much po. Thank you. Sabi ko sa inyo, kumanta kayo. Patago kayo eh. Sorry, wala. Ang sabi ko, dito kayo. At yun lang yung inabot na. Siyempre may snack tayo. At pasalamat din kayo kay Jagger and Kuya Obet. Yan yung mga nila kagabi. Thank you so much At po. yung bukas naman kay Kuya Ruel. Thank you, Kuya Ruel, Kuya Jagger, Kuya Obet. Kuya Ruel Molina. Kuya Ruel Molina, tomorrow. Kay Kuya Ruel mo. Yung ba na ano? Kuya Jagger, Kuya Obet. Ito pa bayan ng pag-service na namin. Yung bayad ng ano ko, speaker. Speaker, DJ. May pang snacks na tayo for tomorrow. Kay Kuya Ruel. Thank you po. Kuya Ruel Molina. Masama po kaya Ruel Molina Salamat po para kaya bukas. Ruel. Thank you so much po. Kuya Kaya pa. Jagger, Kuya Obet. Thank you po. Tapos, May request may pa. request si Kuya Puloy. Ay si Ate Mayang yung ano. Bilang, may muna. Sakit siya muna kasi. Lagi yung dada. Lagi yung dada. Ay, snack muna kayo. Snack. Pagtiti. Lagi yung blada muna Kanta daw na muna. sa Kuya Ruel Molina. O sige. Si Mama mo na yung kakanta. Habang nag-i-snack po. Okay na tayo.
Ano yan? Ay. Ako na. Sige. If, River Maya. Sige na. Si tatay na yung River Maya. If, River Maya kay Tol Julius. Tapos yung request ni, Ate Mayang. Isunod niyo yung... Ano, be? Be. Shoutout from Makati, sabi ni Kuya Edwin Aliyah. Ano po, Tol Julius yung Hello po sa inyong lahat yan. Sa 20 viewers natin na naka-tune in, maraming salamat po. Grabe. Ate Maris, sino po? Philo. Kuya Philo, hello. Ips TV Vlog, hello po. Lokong Yurina, hello po. Kuya Jaime, hello. Sa mga sa viewers natin dyan, shoutout po sa inyong lahat yan. Yurina Channel TV, hello po. Ano po, snack po tayo, snack. Oh, Roxanne. Pili. Kamu. Tarong si Bibi. Kain po. Ate Maris. Iyan. Ayla. Awaw. Thank you po. Thank you po. Iyan si Mama. Si Bibi. Oh, kamu. RJ. Ha? Ha? Ano? Sinabi nila. Kuya Jaime, shoutout Kuya Jaime. Papa. Pa. Ayos na po tayo. Salamat po sa mga gathering Kuya Obed. Wala po si Pula. Ay, ko ito pa pala. Kain po. Ano po po yung gathering Kuya Obed? Happy family sabi ni Kuya Edwin Aliyah. Salamat po. Thank you po. Saan ko lang Saan? Thank you to all the solid viewers and the sponsor of my friend Jesus me support. Thanks so much. Salamat po, friends. Ate Mayang. Salamat po. Salamat po sa suporta ni Ate Mayang at sa lahat sila dyan. Salamat.
Ready? No. RJ. Ha? Ikaw mo po, naka. Ano si Angeline? Tulog? Gisong. Oo. Be, may na, be. Wag mo ako tulog. Be. Be, may na, be. Angeline. Abo mo? Thank you po talaga sa nagbigay ng ano. Ako na po yan. Wala na lang si... Hindi na ka dito tayo. Sipit sabi. Dami ko sa ilalim. Kasi... Dapat na isa ka wakan. Talaga pagka marinesor ka, iba na yun. Kasama na, di yung kawakagan kamali ni Sor. Thank you po sa support niyo sa team, sabi ni Kuya Pilo. I just feel good. I just want to say that. Daman ka to sa ilan. I just want to say. Ito naman yung magbuhat. Without you, this be what I almost say to you. I just call to say I love you. I just call to say how much I care. Kuya, pili ka sa ako na lang po. I just call to say I love you. And then that is from the bottom of my heart. The summer high, I want tonight. The heart has gone to light the candle of this night. Oh, all the days that never time to fly to southern sky. Away from the sun, no having rain, no
daw ni Celine Dion, sabi ni Kuya Benji for 9 I love you. I love you. Ang Bear Brand Adult Plus, may new look na mas pinatibay pa for adults. May tibay katawan sa Remember Basa. Hello. request lang muna. Request ni Kuya Benji. Yun yung I love you daw ni Celine Dion. Always remember us this way. Tara, B. Angeline. Hanggang 1 a.m. yan si Nanay. Akala ko ikaw ay saging. Naging kuwan, naging ages. Ito pa yung request. Kain po mabuti, sabi daw ni Ate Maris. Sige po, Ate Marie. Meron pa. Let us be praising now. Maybe I'm from tomorrow. Yung gusto pa. But when I think of you, I long to feel your touch. To whisper in your ear. Words not all this time. Words only you would hear. If only you would. I wish I could go back to the very first day I saw you. Should have paid my mood when you looked in my eyes. That's why now I know that you feel the way that I do. And I'll whisper this word until I hear by my side. I guess you're right, I could change your lives forever. And I promise you that we will always be together till the end of time. So today I finally find the courage deep inside just to walk right up to you like this one. Now my body can't move when I finally get to it, just like thousands times before. Now without a word, keep handing me this letter. Read, I hope this finds your way to your heart. You know we will always be together till the end of time. Maybe
At si pabayaan mo. Always remember us this way. At anuin natin yung yung request ni Kuya Benji. di yung kay muna. Kay Ate Mayang, tapos kay Kuya Benji, kay Kuya Benji? Always remember us. Always remember mamaya. Sunod yan. Ate Maris, request po kayo. Kuya Julius, Tol. Yeah. Request. Kuya Jaime, request po kayo. Kuya Robin. Request. Sige lang. Pag may matira, di alimutan natin bukas. Yan natin ba lang yung Hello, Merry Christmas! Last Christmas, I gave you my heart. But the very next day, you gave it away. This year, you saved me from tears. I give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart. But the very next day, you gave it away. This year, you saved me from tears. I give it to someone special. Speeding and trying to shine. I keep my distance, but you still catch my eye. So baby, do you recognize me? Well, it's getting clear, it doesn't surprise me. Merry Christmas, I love the place you said it. We will sure say I love you and me. Now I know what fool it is, but it's because of me now. I know you for me again. Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. I gave it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart. And the very next day, you gave it away. Maganda lang ito. Sige, Prestar. Wala magaling prize. Ano ninyo tayo o kami? Abay, ito katapokot. Kalapot! Ay, kalapot! Always. Kanta. Salana naman. Si Ami! Kamu na yun.
Kain po, first bite. Thank you kayo, thank you. Sagot ko na mature. Thank you Thank you po. Thank you po. Kuya Yun yung mga Kuya Jagger. Kuya, thank you po. Sa lahat ng mga viewers, thank you, thank you. Thank you po sa Para lahat sa ng lahat ng mga nagpapakulay, thank you, maraming salamat po sa inyo. Sa mga silent viewers, maraming salamat. Biglang dagat sa Ate Maris, Tol Julius, hello. Ate Chira, hello. Kuya Jaime, hello po. Kuya Ruben, hello. Kuya Nel. Ano, Kuya Benji, request mo po. Baby, wanna catch on fire. Ate Chi, hello. It's buried in my Ate Maria Chi, soul, hello po. Shoutout po. like California gold. Wonderful I tonight. found a light in me that I couldn't find. Wonderful tonight. Kuya Ate Melody, hello po. Ate Melody. Kuya Ford, shoutout po. At sa mga iba pa na, mga na papakulay, pasensya na po. Hindi kayo mapangkit. Pasensya na. Kuya Junjo, shoutout Kuya Junjo. Ate Jenny, shoutout. And the band won't play. I'll always remember us this way. Ever since the day always turn around. We don't know how to rhyme, but then we try. But all I really know, you're where I wanna go. The part of me that you won't ever take. So when I'm on your cover, I can't find the words. Ate Maris, Every hello. time we say goodbye, Ba't wala si Ate Chiri? Siguro nasa trabaho. when the sun goes Si down Ate Catherine. and the Wala si Ate band, Catherine. Wala si Ate. I'll always remember us this way. Oh yeah, I don't wanna be just a man. So di ba? So when I want your good, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Ma, lalaman niyo yung mga maluyaw, walang tissue. Ano ba next? Wonderful tonight daw. Gaganin pa. Kaya man. Wonderful tonight. Katabi. Cover ni ano. Langaw. Sino kumakanta siya? Si ano po? Si Girl Tapang po. Si Girl Tapang. Narinig ko talaga sila. Request po, Kuya Meron, sige, Kuya Tama. Si Girl Tapang. Girl Si Tapang. Nene. Si Aw. Aw, nandun si Aw backstage. Nasa backstage. Hindi na po naliliit. Tumatakot na sa bag. Lalaman niyo, tulad-tulad, ma. Ma, lalaman niyo, tulad-tulad, ma. Let it be.
request siya ako, Kuya Robin. Sige, ang tapang po yan. Si Maria Nicole. Good tapang. Nasa blue corner. Aw, aw. Ito po siya ako, Kuya Robin. Balik. Kumanta kayo. Ito po si Aw-Aw, kuya. Ay, pumupunan ko. Ano po si Aw Aw? Aw, aw, and nene. Alas 12 na pala. Ate Maria, sa request na sa'yo, sa'yo. Pagkain na ikaw. Si Papa daw kumanta. Ano request si Papa daw, si Sigal. Si Papa daw kumanta, oh. Sana pati, tuloy niyo, pasok. Pero Billboard, ladies and gentlemen, pakinggan natin si Aw Aw. Sabi ni Kuya Robin Libon. Kaya salamat po mga live. Thank you po, Kuya Jaime. Thank you. Go, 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 Aw Aw. Kung gabi kumanta ka, mayroon ka sana. Wala na eh. Mananawagan po ako. Wala po ang wala. Ang puso ay masama. Wala intindihan. Nararamdaman. Yung kapag mga huli ay nagawa pa rin dahil naniyan ang siyaya na mawala ka minsan. Hindi ka matanggap ang asawa. Sabi ka wala, sadya kapag wala ka, wala rin ako.
Secret lang ang sa akin, Maring Maris. MSC Vlog lang po. Sabi ni Kuya Robin Lipa, secret lang ang sa akin, Maring Maris. Ay nagdarambang kahit ikaw Makbo! nang mawala ka minsan, hindi mo matanggap wala ka hindi pagkakaroon silang pagkakaroon Alam ko yun, Maring Robin, Benjamin. Sa sarado, cheese at crunch. Kuya Puloy, Mega Melot shoutout. Sabi ni Kuya Jaime Vera. Ay, bye-bye. Ayo, standing ovation sa room. Sabay ulit. Ops, meron pa po isa. Dali ka Aba. si Bibi. Dali ka din pa niya nabibisto. Yan pa, kapatid ko pa yan. At kami. Sunod kay Nini. Lumaban din yan sa Naga. Nung kaugma. Pilit to. Nagad. Doon pa talaga ka Naga yun. nababalik. O, pili kung pili. Sa may ano, sa may CWC. Hello din po, Kuya Jaime, sabi ni Chris Puloy. Kuya Puloy. Every year near me. O, sino ito? Request ni Kuya Robin, ha? How could I ever love someone? And I knew you were perfect, but I never felt this way. And I just can't imagine how you could be so kind. Maybe guess you know what you did. Abot na. Apat na Maria, sister mo. Opo, apat yan, ano, babae. Apat na babae yan, kapatid ko. Tapos 5 kaming lalaki. I gotta feel sorry for them. Say now the moment the way that I do it. To drive through the suburbs and pictures I was driving home to. And I knew you were perfect, but I'll never feel this way for no one. Oh, and I just can't imagine how you could be so good. Look at us, I guess you didn't know what you put at the start for me. Feels like forever, no, I draw them on past your street. Red light, stop sign, I still see your face at the white cars. Project, get the best of things we used to go to. 'Cause I still love you, baby. Ang galing nila kumanta, sabi ni Ate Edson Vlog. Salamat po, Ate Edson.
You said forever, I drove alone past the street. Nagre-recover pa. Oh, yung ano, request ni Kuya Robin. Having your nerve. Oo, kami mo kami. Babay na muna, kaya. Sige, sige, ingat kayo. Bebe. Yes. Yan, yun ang mag-record dito. Ito? Having you near. Hindi, tubig mo. Oh, resibahan sa mong premium. Angeline. Bi, paasik ka nga, Bi. Bi, paasik ka. Nagpasalo ka kay Nene. Partido na muna to. Hindi po yun. I've been to you and never what you want I want you to stay and never go away. It's you Dapat na to ah. Sige na rin. Speaker na saksak mo na speaker. Saksak. Hindi pa? Request pa daw po. Request mo kayo.
Siya na Dapat lang una pa ako naman kumanta. Ate Ami, nagkanta. Ay, hindi ninyo Ayaw magustuhan kay Ate na. Ami, sayang na sayang. Hindi ninyo magustuhan na kung ako. Type of kung ako. Song. Tagabaylin na natin, boy. Mga kuwagi. Bawal na, ano na lang. Isa din. Tingin mo, Eric yan. Kuya, hindi ka di ma? Eh, kaya dengan sa couple ka lang nera. Yun na, yun na. Couple na lang. Request po. Sabi ni Kuya Benji, sana kumanta ang haligi ng tahanan. Ay, papa. Requested song. She's God. Ay, Mr. Manolio. Ano naman daw ang kakanta? Nakatulog na daw si Ate Fe. Tulog na ako dito pa pala live. Ayun na lang, basta gano'n lang yun. Bye-bye. May na. Ano nene? Seryoso. Nilalo ka. Sinipol ka rin kanta. Ay, Sabi. Uy, tindi. Ay, kagwapo mo ni Kyoko. Ay, tindi. Ay. Sunod yan kay Nini Ate Pe. Yeah.
John Season. Kuya Jason, sana'y magbalik. Sana'y magbalik. Nakapahinga naman yung boses ko. Kantayin natin yung sana'y magbalik. Kung paano lang. At ano eh. Loading. Ano tayo? Pilipit mo yung microphone. Ano? Sabi mo. Pilipitin mo yan. Wala naman nakakakain eh. Parang malawak na ulit mo ano. Loading. Nauna yung signal. Loading. Ba't wala? Wala talaga. Mention karaoke. Thank you po sa request nito. Bawat sandali, di mababalik, inahal kita. Yakap mo't mga halik, ba't di naman? Wala kang nawala, na para bang wala, di mo lang nagpaalam. Ikaw ba nag-aalala, damdamin ko'y nasasaktan. Araw at gabi, wala kang nasa aking tabi. Paano na ako? Paano na ako? Sana'y magbalik. Maghihintay ako sa'yo. Puso'y mabilis. Wala kang loob. Pagbabalik. Nalubat. Yung ano, speaker. Low. Lubat na no. Kasi nga na no. Manggid abot. Ay, nalubat yung ating mic. Sino ang charger nito? Nasaksakan niya. May bakante mo dyan? Ay, ako saan ate ano? Sige na. Hindi, so ano ba yan? Charger ko. Ano So, charger? ano na ka, no? Charger. Nalobat. Ah, nalubat mo ano. Yung speaker. Luwa yung nagpapagpisi. Ate Maris, hello po. So, Ate Maris. Gising parang si Ate Kuya Billy, Maris. ayun, nagbalik na. Ayun, nagbalik na. At nalubat yung ating speaker. Matatag si Ate Maris tsaka si Kuya Ben. At saglit. Si Ate Maris ata yung wala kagabi sa live natin. Oo, siya tinangkula siya. Ngayon si Ate Cherry naman yung wala. Abangan naka ano na sila, silent viewers. Ang pagkita, naalala ka, umiiyak Iwan mo, di ko alam ang dahilan. Kung nasaan ka na magpunta, kaya lumisan ka, di ko sinasadya. Alam ko, di ko sa puso
a.m. sabi ni Ate Maris. Time check. 7:20 p.m. lang sa amin, sabi ni Kuya Benji. Maaga pa sa'yo, Kuya Benji. Salamat, Kuya Jason, galing mo. Sabi ni Jinsek. Thank you po. Pasensya na po kayo. Bukas talaga. Pero persain natin. Hindi mo babalik sa Thank you po. Kuya. Thank you po kayo dyan sa request mo. Thank you po. Shoutout po sa mga nakatune in at sa mga silent viewers natin dyan. At maraming salamat sa mga nagpatuloy at sa my staff. Ang panahon sinayang ko, masakit na dinanas mo, noon di ko makita ang iyong pagpusa. Di kaya lang naalala, luhay ng pagkanasa. Ngunit sabihin mo sa akin kung paano pupunuan ang pagkukulang mo. Pag-ibig ko'y muling pagkakyan upang mabawi ang mga kasalanan. Pag-ibig ko'y muling pagkakyan. Sana'y malaman mo ang ninanais ko. Sa pangarap na sinira mo, kulang ang pambayad ng buhay ko. Ang isip ko'y iyong sumuko sa puso at kauluhan. Ako'y nagdilim sa ngalan. Isip mo kung ang iyong dangal. O ngunit paano ba kung mababawi ba ang nagawa kong pagkakasala? Pag-ibig ko'y muling pagbigyan upang mabawi ang mga kasalanan. Pag-ibig ko'y muling pagbigyan. Sana'y malaman mo ang ninanais ko. Oh. Pag-ibig ko'y muling pagbigyan upang mabawi ang mga kasalanan. Pag-ibig ko'y muling pagbigyan. Sana'y malaman mo ang ninanais ko. Saklap naman ng song. Sabi ni Kuya Benji, with crying emoji. Masakit na ba, Kuya Benji? Thank you po. Tayo na muna sila. Hello? Dong Apay. Pwede na. Ayun. Wow. Okay, wow.
wala na kang napipilayan. Di makapagsalita, anong ibig sabihin? Wala namang perfectong tao. Ano ba ang epekto kung meron kang epekto? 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 Ikaw ay nawawala, minsan ay nawawala. Di ka naniniwala, puno ng alinlangan. Ikaw ay naliligi, biglas ka ba sa reyas? Bakit ka nakapili? Bakit ka tumatakas? Ikaw ay natatakot, parang wala kang gana. Ang hirap ng pangungot, di mo makalimutan. Ikaw ay nalulumo, bilang na ba ang araw? Gusto mo lang suko, mundo kang nalulunaw. Wala namang perfectong tao. Ano ba ang epekto kung meron kang epekto? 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 Ikaw ay inaalo, walang kalaban-laban, kundi yung nalulunod tungo sa kaluluwa. Ikaw ay nalulula, agad kang nahulog, bumabagsak sa lupa at bilang malulunod. Ikaw ay nagbuhusa, kaya pa bang tumagal? Hindi na makahinga, lalo pang nasasagkat. Ikaw ay kumalaki, ka na mabakay sipa, para kang iniibig at ipinagluluksa. Wala namang perfectong tao. Ano ba ang epekto kung meron kang epekto? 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 Wala namang perfecto. Ano ba ang epekto kung meron kang epekto? Wala namang perfectong tao. Alam? May ilaga, nag-clap-clap siya. Thank you po. Wala yung request? No? You and I daw, Clarence Verano. You and I. Try mo nga. Kaya nga ikahon. Try mo nga. Kasi, may tubig pa, be. Tapos ano yan? Mahal kita. Ano yan, mahal kita? Tara, be. Mahal kita. Wala na tubig? Be, pero nga amin, be, 86. Wala na tubig. Gani. 86 be, nagka na doble be. Ha? Be? Natutuyo yung Be, lalaki ng 86 namin. Paus talaga. Ari double. Matagal na to. Di bumabalik. Magpuno pa lang. Hindi yung pang-spray mo. Suog. Ano, kamilusan. Magsubi ka. Taan pa ng kap. Ano, bali mo ka na ako na ulian. Nagkaroon sa ubak ko kaligal. Yan Ganyan ko na. yung sipon ko. Yung Pasan kaya ay. pang-spray mo sana. Be, sa pang-spray Kaya rin. yung pang-spray. Ayan na. Sige, Bali ka na stop mo nagkaroon sa na. ubak Ay, ko na. stop mo na. Wait lang daw po Kuya Benji. Saan kaya daw ang orong? Tapos ano next daw, mahal kita. Mahal kita ba? Mahal kita ni Renz.
Verano. Amayin ma? Ang Kuya Benji, thank you po. Thank you po, Kuya Benji. Thank you so much po. Salamat po, Kuya Benji. Grabe naman yan, Kuya Benji. Mag-ano daw siya bukas. Sige po. Ayaw, sige na, play mo na. Kung ano po yung gusto niyo pong gawin doon. Request lang po. Yan na. Ano yan, U&I? UNI ni Rans Verano. Try natin. Ay, bakit sila play? Tsaka ano daw, mahal kita. Para kanino yun, Kuya Benji? Bakit sila play? Parang masisira yung boss natin. Ah, U&I. mahal kita request ni Maris. Ay! Ay! Ni at Maris? Ha? Hindi ko na alam kung kanino may request yung mahal kita. Sino ba ang mahal kita? Yan. Ate Maris? Try ko lang ito kung kaya. Ano ba yung sige po, Kuya Benji? Sa
Thank you po sa service. Sira yung basta po. Thank you po Kuya Bingi. Maraming salamat po at sa mga nag-tune in ngayon gabi. Thank you po sa Maria J, hello po. Hello po, Ate Maria J. Good morning. Good morning po. Salamat po sa mga tune in nyo. At siyempre sa mga nag-request at sa mga nagpakulay. Thank you po. Si Kuya Benji at Ate Maris nagtuturoan na kung kaninong request. Ate Maris, salamat po. Kuya Benji, Kuya Ruben. Thank Sabi you. ni Ate Maris may Kuya Jagger, thank you. pinagdadaanan si Kuya Benji. And Kuya Obet, Sabi thank you ni po. Kuya Benji Motero. Kuya Jaime, thank you po. Tago ni Maring Maris ang charger. Ano pa yung ano? Wala, napakadali sana yung kanta na yun, kaso Ang lakas po ng hangin na sa labas. pause kasi. Anong may magre-request pa po ba? Magwawan na. Kaya po. Ano? Kaya mo ba? Pwede sila mama. Pwede sila nini. Ano nene? Anong kakantahin mo nene? Pahinga mo Yes na na kayo guys. O kaya, ano, tuloy pa tayo o mag-out na tayo. Request po kayo Para- ano, last. Comment po kayo kung mag-end na o tuloy pa. Let me be mo. Okay lang po Kuya Benji. Okay lang po, okay lang po. No worries po Kuya Oo. Benji. Okay lang, okay lang. Salamat po talaga sa ano, mga nag-tune in. Maraming salamat. Parang At sa inyong lahat, salamat okay lang po. Kuya Benji kahit Mm. ano po, wag Hindi ko na kayo Pag ano isa-isahin yung gustong pasalamatan kasi baka meron tayong di mabanggit. Tapos baka, siyempre, kaya naman baka magtampo kayo ba di natin mabanggit. alam mo Kaya, yung kanta ni na. Salamat na lang sa inyong lahat sa mga sumusuporta po sa channel ko na ako yung naka-challenge. Thank you po sa inyo. Hanggang ngayon. At pagkatapos nga nitong live na to, Suki ko wa mag-i-edit pa ako. Suki Casey sa Hmm. kanta ba sa well. Mag-i-edit ako nung mga ginawa doon. At kung anong oras ako nakauwi, pabili nung mga pagkain na Ay, kikuwat tiyan. snack na yung binigay nila Kuya Jagger and Kuya Obit. Ay, Hmm. It's a wildflower. Di ko alam kung nandyan nag-tune in si Kuya Obit, baka silent viewer. Pero salamat Kuya Obit. Thank you po. Kaya Benji, no worries po kahit Okay lang po, okay lang. Wag pag ano po, Oh. wag po masya Kuya Ruel Molina, hello po. Shoutout po sa inyong lahat dyan. para po sa akin wag 1 masyado AM pong ulit. malaki po. 1 AM Okay ulit lang ba? po. O sige po. Kung Kung 1 ano AM po ulit. yung kaya po, yun Oo. lang po. Wag po ano. 1 AM ulit, sabi ni Kuya Ruel Molina. Pahinga lang muna boys. Oo, kasi ilang ano na to? Nung pagburol pa nung pinsan namin na nagtagay-tagay kami nung kapatid ni Papa, tapos nag-video okay. Tapos kami lang dalawa yung gising, yung ano, tulog na. Magdamag kami nagkantahan. Ang malupit nun, ako lang pinagpakanta. Solo ko yung ano. Kuya Robin, just once daw. Ni Kuya Robin Libuan. Tapos po nito Kuya Ruel. Cover speech. Ano yan? Ano yan? Ito ah. Para kay Ate Maris. ito po, para kayo. At sa dyan. Oo. Sabi mo. Sa pag-isa, Kuya Rico Ilaga ni Ro. alam ka, bakit hanggang ngayon ay ikaw pa rin sinta? Ate Maris, para sa iyo Ate Maris. Sa ating gabi, sa pagtulog mo, hanap mo ba ako hanggang sa pagkising mo?
pagluha. Kantahan sa gabi, sayawan sa umaga. At hanggang ngayon ay ikaw pa rin ang mahal. At ano Next naman, song po. 19 hanggang 20 na lang yung unlimited live. Pag 21, balik tayo sa 1 hour na live. Yan yung Parisity Idol. O kahit nalisang man na wala ka sa akin. Pinagdadaanan daw. Sabi pa rin. Ang nararamdaman mo kahit sandali aking pinamasdan para bang kupitan. At ika'y ligaya mo sa piling ko. Huwag mong ibutin pag-ibig sa akin na iyong pinadama. Ibig ng puso, huwag mong ikaw sa isang hapon. Sana'y kapalit na papalit ang pagluha. Hanggang ngayon ay ikaw pa rin ang mahal. Sabi ni Kuya Benji, sana anli lang lagi. Oo. At 21, balik tayo. Sulitin. Kanta na, be. Sulitin At ang anli. 21, 1 hour, balik tayo dun sa barracks. Tapos, pagtapos na yung pagtapos na yung challenge, Binubuli ni Kuya Benji siya. maglalay ako pag Thanks for watching. natiglaan. A like would be appreciated. Kaya pinapaayos ko yung Subscribe. Baka bukas makapakabit na ako nung sarili kong wifi. Kuya Benji, Ah, anong oras pansarili. na dyan sa'yo? Pagbalik update, baka naabutan na si Mandaragat sa views. Parang malabo. Malabo siguro. Nag-uunos na eh. At sana bumaba Medyo yung malabo Ay, yung eh. request ni Kuya Ruben. 7:53 pa lang daw po kila. Yung request ni Kuya Ruben. Ano yun? Kaya niya yun? Ano to, Temi? Just Ay, one. just one. Kuya Jaime, hello po. Baby. Ate Marcelo. Be, ay girl tapa. Nakal Ikaw, nagmamakanan. just one. Kala, just one. Ah. I-play mo. Female version. Kasi po si Kuya Jaime Vera. Hello viewers, good afternoon, shout out. Binubuli ni Kuya Benji si Ate Maris. Iyak na yan. We're meant to be strangers. Wondering if we ought to stay or head out the door. Just once, can we figure out what we
Break the magic glass for more than just one thing. We could just get to it. I know I can break through it. Hey, four. At siguro maya-maya ano na po ako, mag-out. Calling my own, but I think my own may have been too much. 'Cause Lord knows when I get anywhere. 'Cause there always your way, wherever we keep going. It seems at times with all we got, we haven't got a plan. Just one, can we figure out what we've been doing wrong? My goods have never last for long. Now we just one, can you find a way to finally make it right? Make the magic last for more than just one night. I know we could break through it if we could just get to it just once. I want to understand why it always comes back to goodbye. Why can't we get ourselves again? Ever been to one another? Forgive without mission. But it doesn't make it better. Find a way to stay together. Just once, can we find a way to finally make it right? Break the magic glass for more than one night. I know I could break through it if we could just get to just Kuya Benji Fernandelo. Ayan po. At mag-out na tayo. Ha? Ayun at mag-out na tayo. One na po. Abagat na to. Ano yan pa? Pag-abagat na? Dan. Ha? Dan. Wala yung bagyo. Kuya Ruben, hindi wala na Limon. pasok. Wala na, umiiyak na daw si Ate Maris. Yan. Wala. Sabi ni Opo. Kuya Benji. Mag-edit pa po ako, Kuya Ruben. Nung vlog namin ni Kuya Puloy kaganina. Tapos may pasok po ako bukas. May gawa po kami doon sa site. Tatapusin namin yung pagbubulong kay Crystalline. One na po. Okay lang po. Kasi mag-i-edit po. Dalawa pang vlog yung i-editin ko. Thank you so much Si po Juan. sa lahat ng At kasama siyempre, namin. maraming salamat po. Thank you so much po sa Thank you inyo. po sa lahat ng nagpapulay. Si Kuya Jaime. Maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po. Thank you sa mga nag-tune in ngayong gabi. At siyempre, maraming salamat po sa suporta nyo. At sa mga, sa vlog ko, maraming salamat sa panonood nyo sa mga vlog ko. Para makausap tayo. At yun, kailangan ko ng maraming upload. Mag-i-edit pa ako ng 2 vlog para bukas pang upload.
Tapos bukas kahit linggo, alam niyo naman yung Team Pahaway na kahit linggo, may pasok pa rin po. Kahit umuulan. Yun. Ayan. Love you all. Maraming salamat po. Kuya Rowan mo. Hindi ko na kayo Thank you po. isa-isahin. Pasalamatan ko kayong lahat. Ayan. May Bye-bye. vlogger po sa ano pa eh. Thank you. Ma'am Maraming Maria salamat. J. Kuya Alright. Benji. Ito yung viewers. Kuya Thank you po. Ruben. Ruel. po. Ate Maris. Bye-bye po. Hello. Makbal. Kuya Pause Ruben na. Liboon. Bye-bye na. Thank you tayo lahat. Ma. Bye. Bye po. Ma. Thank you so Okay na. much. Bye-bye po. Thank you. See you tomorrow kasi may Abangan bukas kung ano naman. Baka doon kami sa bahay. Baka makabit na yung wifi na pinapakabit ko. Pag mayroon ng wifi doon kami sa bahay mag-ano. Kasi yung tindahan, laging sarado. Pag gabi. Kasi para dito nga makita niyo nagla-live. po bukas kung ano po yung ganap sa barangay namin para Para malapit makita na yung niyo. fiesta. Kaya pinapakibitan ko na ng ano doon lang, wifi na pansarili ko kasi may wifi naman ako pero bendo. Mahina yung ano, papatay-patay yung signal. Okay? Salamat po. Alright. Bye-bye. Pero 21. Nagising pa rin si Ate Mayan. Oh. Have a blessed Sunday to everyone. Sleep by my friend, Ate Apo, apo. Mayang. Grabe oh, alauna ng Ate Mayang. Bye-bye po, bye-bye po. Bukas naman Salamat po. po. Request na lang ulit Bye bukas. po. Pero Bilbon, salamat. Ate Mayang, tulog ka na. Masakit Tulog yung na kasi may katawan mo. pasok pa kami ni Kuya Puloy bukas. Night po, everyone. Sabi ni Kuya Puloy sa akin kanina, pumasok daw ako. Baka 2 vlog man lang. Thank you so much. Thank you. Thank you po.